mapipita mga wata? Mapipiya ka no? Alhamdulillah. Sakan, si Teacher Nurjana Mandinglong na makapupuon sa Tamparan District, Division of Lanao del Sur 1. Sa kanimanto, igurunyo sa Araling Panlipunan 1. Klas Tanukman, bulos ka no sa kapipiyagi nawa ko kapagganad tanong. Aya paganay aswaan tano na pumakinagan tano so isa ko klasmityo. Sakan si Saliha P. Haji Munaim Namragon inimbaw ako on November 11, 2013. Siya ko mababaling sa Ingad at Tamparan, Lanao del Sur. Ayangaran iumyakan na si Salwa, na si Abiakan, na si Saidamin. Salamat! Miyan gyuto. Alhamdulillah. Tanudan, patut akatukawin ka si ikungaran ka, kining bawataan reka, suidad ka, sungaran iina ka, agusungaran iama ka. Kausal ka anan, kukapakikilalaan ka, kuginawang ka. Siyabot yuto mga wata. Alhamdulillah. Mga pipiya mga wata. Pamakinagan tano so bitiara ihasana agu Yasmin. Sembagan tano gia apa makatundog ang mga pakaysa. Panduan, kopyaan yu sa mga pakaysa na isurat yu sa gianan aguris so sembag yu. Paganayron, anto na ingaran ka. Ikadua, pira iidad ka. Ikatlo, anda ikinimbawataan ka. Ikapat, anto na ingaran iina ka. Ikalima, anto na ingaran iama ka. Miyapasan yung mga wata. Alhamdulillah, mga kapasang kano ang mga wata. Sa tanugutan na mga kalalagan ng mga wata, sa pinalamatang kuskano, sa kaya pamakingan nyo ron, sa pangninta ko Allah, amalaam ya sa biro na ilmo. Maasalam!